hapon. Trixie Cruz-Angeles for Luminous. Kaninang umaga or hapon, basta early today, sumama sa press briefing si Cabinet Secretary Evasco dun sa normally press briefing ng ating presidential spokesperson. Tapos, ni-reiterate lang po ni Cabinet Secretary Evasco yung stand ng NFA Council tungkol dito sa issue sa bigas. Kasi in-announce na ng NFA administration na ubos na po ang bigas dito sa Metro Manila. Good afternoon, everybody. So, anong repercussions nang wala ng bigas ang NFA warehouse? First, kapag nagkasalanta dito sa Metro Manila, maliwanag na wala na tayong maibibigay. Of course, yung last tranche, yung last few sacks ng bigas na nandun sa NFA warehouse, ang DSWD naman ang po ang kumuha. But we don't know if it is DSWD ng Metro Manila. Nevertheless, at least doon sila napunta. Ngayon, ang primary excuse or yung sinasabing dahilan ni Cabinet Secretary Evasco kung bakit umabot sa ganitong hantong ang kondisyon or sitwasyon sa NFA ay dahil daw hindi minanage ng NFA administrator ng maayos ang amounts ng bigas na nasa warehouse. Wait a minute. Full stop. Anong nangyari dito? As early as February 2017, sinabi na po ni NFA Administrator Aquino na ang sinabi ni NFA Administrator Aquino na below 15 days na po ang buffer stock ng NFA. This is 2017, as early as February. Alam niyo kung bakit ni-raise niya yon? Kasi nag-i-insist ang NFA Council na i-extend yung period for private traders to import. Originally, ang importation period dapat mag-i-end ng February. Gusto ng NFA Council i-extend beyond March. Pero at that time, harvest season na. Ang sabi ni NFA admin, kung mag-i-import tayo, dapat G2G at ang importation should be solely for the NFA. Kasi at the time, less than 15 days na ang buffer stock ng NFA. So, hindi siya pinansin and in fact, it became a major issue. Kasi nagpipilit ang NFA Council mag-import at the time na maraming bigas in the market. Gusto nila mag-private importation para madagdagan pa yung bigas na nasa merkado. Ang dami-dami ng bigas at the time. So, ano yung purpose para mag-allow ng importation at the time? Wala. Except for the purpose of the interests of the traders. So, imbis na mag-import para punuin yung rice stocks ng NFA na kulang na as early as February 2017, hindi po ginawa ng paraan ng NFA Council. Ngayon, ang sinasabi ng Council o nagbenta daw ng bigas ang NFA during the harvest months again of October, November, and December. Well, it is true na nag-release nga ng bigas ang NFA, pero hindi ito dahil kulang ang bigas sa merkado, kung hindi dahil tumaas ang presyo ng bigas. Remember, there are several reasons why the NFA sells rice. One is, binibigay nila ito dun sa various departments na nagre-responde sa kalamidad. At pangalawa, nagre-release sila ng mura na bigas para dun sa mga mahihirap kapag may panahon ng pagtagmahal ng bigas. Kasi pag nagmahal ang bigas, which is set by market forces, whether or not harvest, pakisabihan si TP, tumatawag siya na i-interrupt. I'll just finish the live, tapos kausapin ko siya. So, yung isang reason kung bakit nag-release ng bigas is to ensure na merong murang bigas na nasa merkado. Okay. Ano yung chismis? Ano yung reason kung bakit nag-release na noong October? Yun. Mahal ang presyo ng bigas at nagtatagmahal kasi padating na ang bonus season, may pera yung ibang mga tao, yung mga may trabaho, at saka padating na rin yung Christmas season. Lahat po ng presyo tumataas, pati po ang presyo ng bigas. So, hindi pwedeng hindi mag-release ang NFA kasi yung mga 10 million na katao na nagdidepend dun sa murang bigas ng NFA ay hindi makakabili ng bigas. So, ang sinasabi ni CabSec Evasco, hindi daw dapat ginawa yon kasi mismanagement daw yon.
dapat daw inayos yung management ng bigas para hanggang ngayon meron pa din laman yung NFA warehouse. But that is not true. Unang-una, hindi nag-import ng bigas for the NFA for over a year. And as early as last year, sinasabi na ni NFA Administrator kay NFA Council Chairman June Evasco na kulang na po ang bigas na nasa NFA warehouses. So obviously, nag-press con si CabSec Evasco kanina. Para sa kanya, mahalaga na i-address yung issue na wala ng bigas ang NFA warehouses. And obviously, para sa kanya, it is a bad thing na walang laman ang warehouses. O dahil walang laman, kailangan may managot. At ngayon, ang sinasabi niya, ang dapat managot ay si NFA Administrator Jason Aquino. Gayon pa man, nakakalimutan po ni CabSec Evasco na as the chairman of the NFA Council, meron siyang way para matulungan yung management. Kasi nga, as early as 2017, sinasabihan na sila, kulang na po ang buffer stock natin. Pero hindi po sila nag-government-to-government importation para mapuno ang rice stocks. Ito ang reason for that. Unang-una, there are several members dun sa NFA Council na hindi naniniwala na dapat may NFA for food security. Gusto nila po ang ang presyo ng bigas is set by market forces. Gusto nila free trade, walang government intervention. Kaya tignan niyo yung nangyari, sumadsad ang NFA, wala nang bigas na ipapakain dun sa mga mahihirap. Yung mahihirap na sanay sa NFA rice will now be compelled to buy from the rice traders at market set prices. Bakit mahalaga para sa kanila yung delay dito? Because there will be several months na walang NFA rice, matututo ang mga tao to get used to the higher prices of rice. Tandaan nyo yan, masasanay ang mga tao na mataas ang presyo ng bigas. So, pag mahirap ka na pamilya, pag nagtaas yung pinaka-basic na need mo, halimbawa bigas, ang gagawin lang nila, dahil kailangan kumain ang mga pamilya na ito, they will rearrange their budget so that they will have to make do with something. So, kunwari, dati kaya pa nilang mag-jeep araw-araw, maglalakad na lang sila ng 4 na kilometro imbis na makapag-jeep. Para makakain sila, they will have to forgo something. So, minsan, anong ibang nangyayari dito? May mga bata na hindi makakapasok kasi yung igagastos para sa kanila, para sa pagpasok nila, mapupunta na lang dun para sa pagkain nila. Ito po ang high cost ng walang NFA. Ang pag-provide ng NFA ng murang bigas for the poorest members or poorest sector ng society natin is not an act that can be regulated, that is in consonance with allowing free trade. Ibig sabihin kasi nagiging participant sa merkado ang gobyerno natin just to ensure na yung mga mahihirap may makakain. So, yun yung purpose nun. Hindi po ngayon, the reason tinututulan ng mga members ng NFA Council ay dahil po sila ay economic managers. So, ito ang Central Bank, ito ang DTI, NEDA, Land Bank, Development Bank, all of these, the Central Bank, all of these are ang kanilang filosofiya ay market forces dapat. Free trade, free trade, free trade. Hindi dapat hindi dapat na kikialam ang gobyerno kasi gumagastos ang gobyerno para makialam dun sa merkado. Ano yung ginagastos? Yung subsidy po ng NFA. So the NFA routinely loses money. Pero ang purpose ng pag-lose ng pera na yan is to make sure that people will eat. Okay. Ano pa ang recently sinabi ng Pangulo? There are several things dito na we have to take our cues from the President. Unang-una, this year, nung nalaman na konti na lang ang buffer stock ng NFA, sinabi ng Presidente mag-import na. At in-order niya yung importation right away. Okay? Right away. Anong ibig sabihin yan? Import na now. Ang ginawa ng NFA Council, teka, sabi, sige, mag-i-import tayo, pero sa June pa dadating. Nalaman ng Presidente to. So what he did was, he attended the NFA Council meeting. Tapos sinabihan niya yung board. Administrator Aquino, I told you to import rice immediately. What is the status of this?
Ngayon, nagkumakaripas ang board, sinasabi nila, hindi pa kasi pwede mag-import ngayon kasi hindi daw mahahandle ng NFA yung load. And in fact, yun ang sinasabi nila. Hindi daw nila kailangan pa daw mag-import. In fact, by the time matapos nila yung mga administrative matters regarding the importation, either May or June pa daw dadating yung bigas. Which of course isn't true. Kasi kaya naman, kahit ipabid yan, na makuha yung bigas within 30 days. Eh, nung in-order ng presidente yan as early as late February, dapat natanggap na natin yan by late March. Okay? Sorry na i-interrupt. May tumatawag lang. Okay, so ano pa ang iba nating concerns dito sa tungkol dun sa NFA? Ang pinaka-concern natin dito is nasadsad ang NFA. And somehow, people are pointing to Admin Aquino as supposedly the culprit kung bakit naubusan ng bigas. How can he be the culprit when as early as 2017, ni-raise na niya yung alarm na mauubusan tayo ng bigas and we are below buffer stock levels. So, let's see yung ibang questions. Tinatanong po ni Jimmy, di ko maintindihan bakit ang iba gusto palabasin ni Evasco. Bakit kailangan umabot na magturoan kung sino ang mali? When everybody knows the real story, bakit naubusan ng bigas ang NFA? Di ba niya alam nagmumukha lang siyang tanga? Well, he has to explain. Unang-una kasi, si CabSec Evasco is really not an economics person except under the guise of being a communist. Communism is actually an economic theory kasi. So in that sense, si CabSec Evasco is subscribing to the free trade theory of the economic managers. Ano ibig sabihin nito? Gusto niya, private na lang lahat ng tungkol sa bigas. Let the traders determine, let the market determine the prices. Ito yung nangyayari. Halos ganun na nga ang nangyayari without the NFA rice. Free trade lahat. Pero anong presyo ng bigas ngayon? 55 pesos per kilo. Do you honestly think that a minimum wager will be able to afford this sort of rice, this sort of price of rice, and be able to sustain it? Hindi. Also, inflationary ang bigas. Kasi it is such a basic commodity, ang dami-daming taong bumibili ng bigas na pag tinaasan mo yung presyo, nakaka-apekto ito dun sa ating inflation rate. Ngayon, apektado ng inflation natin with the train. Dahil dun pero wala tayong choice, kailangan talagang magtaas ng revenue through taxation. We cannot avoid it. Tapos, isasabay nyo yung pagtaas ng presyo ng bigas. Right now, tapos, yung economic policy pa ngayon, nakaka-worry kasi recently ang central bank binabaan nila yung holding amount ng mga bangko. In other words, yung mga bangko binabaan dati yung quota nila for keeping a certain amount of available cash na withdrawable amounts in their bank was set at a certain percentage. Binabaan po nila yung percentage na yon. And because of that, mas maraming pera na nire-release into the economy. Because of the amount of money set circulating in our economy and the high prices of rice and the high prices of commodities because of the train, as an indirect result of the train, tumaas ang inflationary rate natin and it is now currently set at 4%. Hindi pa ito problema, but when it goes beyond 5%, then it becomes a problem. Magiging problema to, pero ngayon pa lang nagsastruggle na po ang mahihirap. Kaya alam po ito ni Tatay Digong, nagsastruggle na yung mahihirap pero wala pa tayong pinapalabas na mura na bigas which they are used to getting from the NFA. So, yun po ang nire-raise na danger ni NFA Administrator Jason Aquino. But when you go up against vested interests like rice traders, wag na natin sabihin cartel, kahit traders lang, nasanay sila na magsiset sila ng presyo ng bigas tapos wala silang kompetensya dun sa NFA, then of course may magagalit sa'yo.
Pag may nagalit sa'yo, then they will agitate for your removal. Kaya nga po nakikita natin yung ibang mga senador dyan, like Grace po and Bam Aquino, pinapatanggal nila si NFA admin Aquino. But they cannot tell us why they want him out. All they're saying is that he mismanaged. Hindi daw niya na-manage na maayos ang amount ng bigas doon sa NFA. Excuse me lang po, more than 1 year na pong hindi nagkakaroon ng importation or halos walang dinadagdag dun sa buffer stock ng NFA rice. Halos. I'm not saying wala. Halos walang dinadagdag dun sa buffer stock ng NFA rice since 2017. Kahit sinong magaling mag-manage, hindi po niya kakayanin na hindi maubos ang bigas. Ngayon, merong mga nagsasabi, kasi it's to protect the farmers, kaya dapat daw ang NFA hindi mag-i-import. Excuse me, unang-una ang nagsabi ng importation, presidente ha. Kung sinasalungat nyo yung presidente, galingan nyo po. Second, bakit importation? Kasi nakaset ang presyo, buying price ng NFA at sineset ito ng LEDAC at 17 pesos per kilo. Dahil 17 pesos per kilo ito, hindi sila pwedeng bumili ng mas mataas na presyo. Ngayon, ang standard cost ng Filipino farmers in producing rice is about 19 to 21 pesos per kilo. Oo, na-set na yan at saka computed na yan. That's part of the monitoring that is done by the NFA. Ngayon, merong mga nagsasabi, merong 12 pesos dito, merong 15 pesos dito, merong ganyan-ganyan dito. The NFA routinely conducts buying trips all over the country. Pero once merong naglabas ng murang bigas, na uunahan parati ang NFA ng mga rice traders in the region. Okay? Bakit mauuna? Siyempre, mas malaki yung magiging profit ng mga traders. That's number 1. Number 2, merong Commission on Audit standards on the kind of rice na pwedeng bilhin ng NFA. So, there's a certain amount of grain, hindi pwedeng broken grains, hindi pwedeng, it has to be a certain kind of rice. So, bibenta yan ng NFA at twice the acquisition price para ma-offset yung cost of acquiring them, which includes the transportation costs. Pero walang kinikita ang gobyerno, and most of the time, nag-ooperate at a loss ang NFA. But that is okay because the public interest here is para pakainin ang mga mahihirap. Sabi ni Aner Reyes, hindi po kaya yung mga rice farmers, hindi na binibenta sa NFA ang bigas nila at diretso na sa commercial rice. Yes. Kasi nga, mataas na kaya ng mga rice traders magbenta at a higher price. Sabi ni Brian Santos, yun nga ma'am, inutos na yun sa kanila ng presidente, ba't ayaw pinilang gawin? Sabi ni Aida, Evasco parang against Duterte, hindi nakikisama. Bakit po magsalita si Aquino, sabi ni Susan Liu, when he's being ignored and dinidiin siya ng council? What is the point kung di naman siya pakikinggan? He already said his due, di siya pinakikinggan. So tama na lang manahimik si Aquino. Yaan na lang yung Evasco to swim in his own shit. Okay. Sinabi rin kasi ni Evasco earlier on na siya lang daw ang authorized magsalita kaya hindi pinapasalita si Jason Aquino. Excuse me, that's not true. As a matter of fact, last month, nag-announce pa nga si presidential spokesperson Harry Roque na may gag order daw si Jason Aquino. This is not true. Nag-check po ang NFA doon sa minutes ng cabinet meeting, tinanong nila kung meron nga order ang presidente na hindi pwede magsalita si Jason Aquino, and it is not true. As a matter of fact, it was Harry Roque who suggested a gag order on Jason Aquino at hindi po siya ininda ng ating Pangulo. Sabi ni Romic, sana matuloy po yung meeting ng buong traders sa Pilipinas kasama si Pangulong Duterte po. Kailan matutuloy? Hindi ko po alam yan. Sabi ni Harry Betuing, ano po bang purpose ng NFA Council? Bakit lakas sila kontrolin ng NFA? Di pwedeng buwagin yan. Kasi po, yung NFA Council is also created by law. Sabi ni Marie Maroon, it will be unfair if Aquino will be sacked for his situation. Is there a way that Evasco can be reined in by the President? The President has already tried. In fact, last year, nung hindi sumunod si CabSec Evasco dun sa sinasabi ng Pangulo tungkol dun sa wag i-extend yung importation period, ang tinanggal po ng ating Pangulo si Undersecretary Maya Halmen Valdez
doon sa NFA. Siya po yung undersecretary ni CabSec Evasco na who was put administratively in charge of the NFA. Sabi ni Ice, bakit hindi sila sumusunod kay Presidente Duterte? Ano ba directive ni Duterte? Ang directive po ng ating Pangulo when he sat in the NFA Food Council is to import right away. Tinanong ni Ayat, untouchable po ba si Evasco? Para kasing the President's hands are tied to this issue. Ang tagal na kasi, blame game na tuloy. Yun na nga di ba? As early as last month, sinabi na ni NFA Administrator Aquino na mauubos yung bigas. Pero hindi pa rin nag-import o hindi pa rin siya binigyan ng go-ahead ng NFA Council na bumili ng additional na rice. Sabi ni Maria, correct me if I'm wrong, di po ba wala naman kung yung council ng NFA noon, admin lang meron? Oo, meron na po kasi ngayong council. Sabi ni Gracie, bakit hindi bigyan ng order ang mga rice traders ng price na considerate naman sa NFA? Hindi po natin maaaring i-order ang mga traders kasi po wala namang administrative control or supervision ang gobyerno natin over them. At wala tayong batas for price control ng bigas. Sabi ni Rodel Martinez, ganun, ano daw? Ay, galing mo talaga. Hindi ko sana babasahin yan. Thank you. Sabi ni Jimmy Maristela, bakit nga di mag-import? Sinong humaharang? Yung council po, walang go-ahead para kay Admin Aquino. Sabi ni Lawrence Tan Castro, what is Evasco trying to prove by not following PRRD's decision? Hindi po natin alam, except na, of course, he's following the free trade philosophy na kailangan market forces ang mag-set. In fact, importante sa kanila na i-delay yung directive ng Pangulo. Sinasabi nila, sumusunod naman daw sila mag-i-import sila only at a later date. Hindi nila minadali para masanay po ang mga tao na bumili ng mahal na bigas. Pag walang NFA, walang alternative. So, mahal na yung bigas, mag-a-adjust na lang ang mahihirap. It's anti-poor. Ganyan lang po ang ating nakikita. Kasi ang economic managers nga, of course, they have the interests naman of the country at heart. Pero ang kanilang philosophy is yun na nga, free market lahat. Ang problema po kasi sa free market, may magugutom, may maiiwan. Somebody will be left behind. Sabi ni Maria, ask ko po ulit, di ba pwede sa government lang ibenta ng farmers? Hindi po, wala po tayong batas na monopoly ng gobyerno ang pagbili ng bigas. You cannot compel the farmers to sell only to the government. Ibibenta nila doon sa mas magandang presyo, and those are the rice traders. Wala po tayong magagawa on that because there is no legislation, there's no law requiring them to do that. Besides, gusto naman din natin na kumita ang mga farmers natin. Ayaw natin na maghihirap sila. They will be caught in the cycle of poverty kung they will not get the best prices for their rice. Tandaan niyo po yung kidapawan. Diba, we don't want that to happen to our farmers again. Huwag po natin silang ipilit sa ganun. Sabi ni Christy, gusto po lang Diyos ko, 2 pesos lang palang difference. Ipatong na lang yan sa mga local farmers kasi yung shipping ng mga imported dagdag cost pa. Hindi po totoo. Kasi, actually, it is cheaper. Computed na po. Kasi yun na nga Pag kunwari, bumili ng, let's say, 14 pesos locally, yung shipping cost niya is the same as the shipping cost doon sa sa importation. Hindi po nagbabago, hindi po masyadong ganun kalaki, mas mura pa rin na mag-import at 17 pesos. Computed na po yan. Sabi ni John Tiso, bakit walang price control ang gobyerno? Panahon ni Marcos may price control. Because we've proven that price control doesn't work. Especially sa bigas, yung mga traders po lang ang mga kita. Sabi ni Peter Litton, bihira na lang ngayon bumibili ng NFA, dapat imbestigahan ng mga nasa warehouse hanggang sa NFA retailer. Teka, bakit ginagawa ninyong problema ng NFA yung ganon? Na just because sinasabi ninyo, kukunti na lang ang bumibili, bakit naubos?
'Diba? Binibili ang NFA rice. Maybe you're not the one who's buying it. Maybe it's not the people of your class or of your income status who buys NFA rice. Pero it helps those people who cannot afford any other kind of rice. So wag niyo pong gawing burden ito ng na nadadalhin pa ng mga mahihirap. May purpose po ang NFA, and the purpose of the NFA is to help the poor and to make sure that there is adequate food security. Yun po ang pinaka-purpose ng NFA. Sabi ni Rene Alvarez, why G2P and not G2G? Is it in the best interests of the people if it is G2P? Ang gusto po ng G2P ay si CabSec Evasco, hindi po sa NFA administrator. Pag G2P po, kulang ang transparency. Besides, mag-i-import ng G2P, kanino mapupunta yung bigas na yan? Definitely not to the NFA, because it is the traders who will be importing. E di papatungan pa ng traders yan para mapipilitan ang NFA to buy from the traders. So anong ibig sabihin nun? You are favoring a certain class of people or a certain people para kumita sila. Parang pinipilit nila na ang NFA bibili sila sa mga traders, meaning those traders are going to benefit from this. Tapos, less ang transparency niyan. Ang G2G, transparent yan because you're looking at two governments, both of which you can look at their books. Unlike na kung merong private dyan, do you have to go to court in order to be able to open those books? Sabi, no, dami kong skinip. Normally, yung gumagawa ng kalokohan dyan sa NFA, yung mga mababang empleyado, yung NFA rice, nagiging commercialized, palit sa ako, imbestigahan ng trabaho na yan. Yes, but that doesn't answer the question. There is no more rice. What are you going to do? The NFA Council doesn't want to import. Sabihin na natin na may problema dun sa sa mga empleyado. What makes you think that the NFA is not investigating that? They are. They constantly are. But assuming na you have knowledge about this, did you file your complaint? Did anybody? Did the council say that? Actually, sinasabi nga ni CabSec Evasco ngayon, kailangan magpa-audit, nag-order ng audit. Excuse me, ang unang humingi ng audit last year pa, February and January, humingi ng audit si NFA Administrator Aquino to find out the real state of NFA rice and the warehouses. Anong ginawa ng board? O sige, magpa-audit tayo, pero walang ginawa. Walang in-issue na resolution at walang audit na nangyari. Ngayon na sila yung humihingi ng audit, nagkakaripa sila at sinasabi nila, bakit si admin di nagpa-audit? Really? Sabi ni Connie Brown, Evasco should go is not for the poor and used to be the member of the NPA, maybe still is. Sabi ni E.J. Lubid, would the shift to federalism abolish laws that establish the NFA as a body that decides on the fate of our rice stocks? Additionally, while we await the possible shift, are the lawmakers pushing a law that would... No, actually, the lawmakers want to abolish the NFA and keep the practice, keep free trade, make it solely free trade. Wala nang wala nang kahit anong, I cannot see. Ayan. Nandito naman siya. So, yun. First of all, the shift to federalism doesn't mean that we're going to abolish any laws. The only thing we're going to abolish are certain institutions. I think we really should stop looking at federalism as the cure-all for all of our sicknesses in society. It isn't the answer to everything. It only changes the form of government, but it doesn't address everything. It will not address dynasties, and it certainly will not address food security until we establish that the NFA is secure. Unang-una, that it is allowed to operate to ensure food security with a council that is contrary in philosophy to the very mandate of the NFA. Hindi po mangyayari ito. Ito ang nangyayari. Nagkakaroon ng standstill. Ask lang po, kaya kinokontrol ng administration ang cut ng NFA dahil po hinahalo po siya sa commercial rice. Okay, let's get rid of that issue once and for all. Yung issue na hinahalo ang NFA rice sa commercial rice is not something that the NFA is doing, but actually what the traders are doing. Look, when you sell NFA rice, you cannot ask people, bigyan mo nga ako ng tax return kung mahirap ka.
Okay, normally, nagpa-participate pa rin ang NFA in the market. Naalala nyo in the Marcos years, they had the Kadiwa stores. So yung mga Kadiwa stores, doon, rolling stores yan, pupunta sila into the poorest communities. Hindi na po ginagawa yan. The NFA is sold as an alternative in the market itself. Now, generally, if you're middle class or upper middle class, you will buy the best quality of rice for the price that you can afford. If you can afford 55 pesos per kilo, you're going to go for the better kind of rice. But if all you can afford is the 24 to 32 pesos per kilo of NFA rice, that's what you're going to buy. Now, if you're a trader and you want to engage in unfair practices, then what you're going to do is hire several people to keep buying the NFA rice. Okay? So that eventually, mag-iimbak ka ng rice at ihahalo mo dun sa commercial rice mo. That is estafa, and that is not something that you can pin on the NFA. That is something that the traders are doing, and it is a crime. So why are you going to blame the NFA administration for a crime that's being committed by traders? Diba? Sabi ni Brian, hindi lang din po yung para sa mga mamimili, kundi pati para sa DSWD, para sa salanta ng disaster. Kaya importante po talaga yung ganon. Correct. Sabi ni Annette Duterte, ang cute niya talaga pag nagbabago-bago na yung tone ng voice niyo. Ay? Okay. Sabi ni Oliver, sometimes yung mga traders din bumibili ng NFA rice, gagawin nilang commercial. Oh, yan. Yan yung sinasabi ko. Tama si Oliver Moralin. Sino yung nagsasabing abolish NFA? Sabi ni Carlo Lagapa, abolish NFA, help farmers increase rice production. Let traders import but they must pay tariff to protect local production. Excuse me? O, anong gagawin ngayon ng mga mahihirap? Diba? What are they going to do? Sabi ni Bonnie Pahe, if we're going to serve the lower classes, we have to implement a program like the Kadiwa before directly serve these classes, not to retailers. I agree. Siguro kailangan mag-set tayo ng programa na gano'n. But that doesn't still answer the immediate and pressing issue that there is no rice in the NFA warehouses. Sabi ni Brian, relax lang po, tumataas ang kilay. Alam nyo, yung kilay ko, may sariling buhay yan. May sariling birth certificate nga yan, hindi ko kukontrolin yan. Kaya talaga. Wala na bang tanong? Kasi, kinukulit ako ng aking future son-in-law, tawag siya ng tawag, hindi ko masagot yung phone kasi kausap ko kayo. Sabi niya, Sumi, ang cute ni Attorney Trix pag nagtatara. Sabi ni Sue, balik ang Kadiwa. Ako I agree. Yung mga rolling stores na yan, malaking tulong sa mahihirap yan. At kailangan talaga mag-target tayo ng mahihirap na yung talagang magbe-benefit dun sa NFA rice. Pero remember, yung NFA rin is there para to ensure na meron tayong food security even in times of calamities. Kaya yung buffer stock na pinag-uusapan natin, this is not yung for the consumption of a certain amount of people on a certain number of days. The amount of rice na nasa warehouses ng NFA, it is to ensure that everybody gets rice. Kunwari, may nangyari, momentous calamity, let's say nasunog lahat or wala talagang bigas in the market, the NFA can bring out rice and they will have enough rice for everybody within their area. For everybody within their area for a period of dapat 30 days during the lean months, 15 days during the harvest months. Okay. Sabi ni Aner, dapat may program ng NFA supporting high-quality rice farmers or growers para mabili mas mahal kaysa sa rice traders. Kapag mas marami bumibili sa NFA stores, kasi mas masarap at mura, mas malaki ang pondo. Lalawak tuloy ang rice farmers. Alam nyo kasi, hindi yung purpose ng NFA to make money. In fact, it loses money kasi nga it's supposed to provide cheap rice. So, kung pipilitin natin yung mga farmers, magbenta sa atin, tapos mura lang, lugi yung farmers natin. That's why we prefer the importation of rice. Sino yung nagtatanong, why are we still importing rice? Excuse me, 90+% ang ating rice self-sufficiency lang. But, who says that rice self-sufficiency is necessarily a good thing? Hindi ba kayo nagbabasa sa Pangulo natin? Kahapon, nag-issue siya ng statement. Kalimutan na yung rice self-sufficiency natin because that is not going to happen dahil nauubos na po ang mga rice fields natin. Binibenta ng ibang mga magsasaka yung kanilang mga rice paddies para sa commercial lots, para sa mga pabahay, etc., even for malls. So,
di ba, what is that going to do for us? Rice self-sufficiency, really? Kung nasa lanta tayo, yung rice self-sufficiency na yan, it's an image, it's it's a mirage. Pwede natin iyabang, sige, self-sufficient tayo sa rice, we can feed ourselves. Really? Can we feed ourselves at the price of 22 pesos buying price of palay from the farmers? How much is it going to cost? Is rice self-sufficiency going to feed the poorest of the poor people in our country? No, not necessarily. Because rice self-sufficiency and efficiency in the production of rice are two different things. Okay? Remember, hindi tayo makakompete in the world market. Hindi tayo nakaka-export because mahal ang production ng bigas dito sa atin. Kukunti ang lupa, pakunti pa ng kukunti. O assuming natin na marami pang lupa, yung mga ini-import natin na fertilizers, tumataas ang cost of production ng ating mga farmers. Kaya bakit nyo gustong pilitin ng NFA bumili sa mga farmers? Ang baba ng buying price ng NFA, di nalulugi yung farmers natin. If you want to protect the farmers, importation talaga, because importation, the G2G, is what is going to ensure food security. Iba po ang pakay ng NFA at ang pakay ng DA. Sabi ni Haru Fuse, potato bread is the alternative. Hindi po, you cannot change culture overnight. You cannot say, okay, walang bigas, magpatatas na lang kayo. Ay, good luck. Diba? I don't think you will be able to change eating habits that quickly. Sabi ni RJ Ramos, focus on the main needs of our people, please. Make a law to control the traders too. No, again, I'm going to tell you this. Price controls don't work. Hindi nga natin makontrol ang presyo ng fuel dito sa bansa natin, bigas pa. Yun, staple yun. Sabi ni Ireneo, I used to listen to you, Attorney Trixie, kasi your topics are interesting and you're updated in our latest issue. Bakit naman used to listen? Okay, sabi ni Carlo Lagapa, okay, do not protect farmers. Free trade na lang the rice to bring down the rice prices for the poor. Magkasalungat yun. We farmers will shift to other crops na lang. I will produce enough rice for our own consumptions na lang. Ano daw? Sabi ni Heidi Sacobo, they sell rice farms because don't have enough supply of water. Why not make irrigation for farmers? Ma'am, excuse me lang po, libre na po ang irrigation bago pong programa dun sa NIA. Ang kumaabot sa inyo. Sabi ni James Tan, better to just import cheap rice and let the farmers plant more expensive crops so they earn more. Tumbok mo! Thank you, James Tan. Yun nga yung sinasabi natin. Yung importation natin ng bigas, it's not for the purpose of the farmers, it's so that there is cheap rice that is available para may food security tayo. Para kung may mangyaring disaster, meron tayong enough rice between 15 and 30 days to assure us na may makakain tayo in the interim. Diba? But yung para sa farmers, sige, whatever they produce, bibilin pa rin yan, mabibili yan. In fact, we don't produce enough rice, diba? Only about 90% ang self-sufficiency natin. We still have to import no matter what kasi kulang yung merkado. Sabi ni Maria Carmelita Rosales, kung wala pong makain ng mahihirap, I'm sure kung ano po ang available alternative, papayag ng mahirap. Really? You want to do that to them? Seriously? Ma'am naman. Ano mang ganyanan? Really? Sabi ni James, matagal na akong nagtataka bakit hindi yan ginagawa ng government. Actually, yan ang ginagawa ng government. But the NFA Council is trying to prevent the NFA administrator from doing that. Kaya nga tayo may issue. Kaya nga nasadsad ang NFA. Kaya nawalan tayo ng rice sa warehouses natin dahil ayaw ng NFA Council mag-import ng cheap rice. They want the traders to be able to import it. So yung traders ang kikita and it will be free market economics. Okay? Sabi ni Gloria Lynn, kamote lang at mais, Attorney Trix. Try ng mga kababayan natin na masanay ng konti na lang sa rice. Healthy pa. Ma'am, hirap magpalit ng kultura. I mean, ako nga mismo, I try to diminish the rice. Pero hirap talaga. Hirap kayanin. But that's not really the answer. You can't tell poor people that they can eat cake. Diba? Nagkaka-revolution nga pagka ganyan eh. When you tell people that they can eat something else. The rice is the staple.
Sabi ni Romeo Lansangan, bakit po gumawa ng law na pwedeng magtaas ng presyo ng palay, pwede bilhin ng NFA sa mga farmers? Ang kulit! Okay, ulitin ko ha. Bakit hindi bumibili ang NFA sa farmers? Two reasons. Number one, nakaset yung presyo ng NFA, buying price ng NFA at 17 pesos per kilo of palay. Okay? 17 pesos per kilo of palay. Okay. Now, generally, ang farmers, ang cost of production of rice dito sa Pilipinas between 19 to 21 or 22 pesos. So, hindi tayo pwede bumili at 17 pesos kasi malulugi ang farmers. Ngayon, may nagsasabi, may available na 14 pesos, 12 pesos, 15 pesos per kilo of palay available somewhere. Sa Visayas daw, available yan. Pinupuntahan po yan ng NFA. And in fact, the last time I heard na somebody told me na, paano yan, attorney, meron naman 15 pesos dito sa ganitong identifying location. Sinabihan ko talagang NFA. They checked it. It's not true. Hirap sa ganyang rumor. Meron daw ganito. But the moment the NFA gets there, naunahan na sila ng traders. Kasi yung traders, maririnig din nila yung balita. Ha, may 14 pesos doon. Pagdating ng NFA doon, na-buy up na ng rice traders yan. Siyempre, they want the best prices too. It isn't just the NFA that's buying rice. Seriously. Or even palay. So, that's one reason. The other reason kung bakit hindi bumibili ang NFA sa mga farmers natin is, kasi nga, magkaiba tayo ng pakay. Food security ang habol ng NFA. Hindi yung, and besides, there's not enough rice. Ito nga di ba kahit ang DA secretary, sinasabi niya, hindi pa tayo 100% rice self-sufficiency. So even if the NFA buys from our local farmers, and even let's say that the NFA can come up with a higher price, buying price for the local farmers, there still will not be enough rice that is going around in the market. We will still import. Diba? So, ano mangyayari? Magkakaroon ngayon ng window na yung rice traders mag-i-import at very cheap prices abroad. Tapos magko-compete sila with our farmers here. Sa tingin nyo, ano yung mas ruinous? Pag NFA ang nag-import o pag rice traders ang nag-import? Pag rice traders ang nag-import, it will compete with the local products. Pag NFA ang nag-import, it doesn't compete because they're kept in the warehouses and sold only as an alternative to those, sold very, very cheaply to those people who will not otherwise be able to afford the market prices of rice. Sabi ni Ana Marie, 14 pesos, walang ganyan. Kahit sa Mindanao, nasa 40 to 55 na ang price ng brand new milled na yon ha? Kita nyo? Kita nyo? Kita nyo? So, yung mga ganyan na rumors, those are dangerous rumors. Kasi nagmumukha tuloy na walang ginagawa yung ahensya. Samantalang, andyan naman ang mga buying stations ng NFA all over the country. Sabi ni Byron, maganda siguro bigyan ng magagandang benefits sa mga farmers. Paano natin bibigyan sila ng benefits? Hindi naman sila mga empleyado. Sabi ni Leylay, baka yun talaga yung plano ni Sec Evasco para magkaroon ng revolution ng taong bayan. Good point. Sabi ni Nora, ano na lang kakain na lang kamoting kahoy, kamote, saging, mais, gabi, karlangyum. At iba pa habang nagtatanim pa ng rice yung pagkain lagi sa probinsya ng Davao. Marami pang options. Hindi po. Hindi po natin kasi sinasabi na walang bigas doon sa merkado. Marami pong bigas. Wala po tayong shortage. Ang wala po, NFA rice. Walang rice doon sa warehouses that will address our food security and yung mga calamities natin. At saka yung available rice para doon sa mga mahihirap. Okay, so yung tatlong purposes ng NFA, huwag niyong kakalimutan. A cheap alternative for the poorest of the poor. For food security, para if anything happens, there will be enough rice for between 15 to 30 days. And to answer for calamities. Okay? Sabi ni Alma, relax lang po kayo, baka mga lubot noon nyo. Kaya talaga, noon ko tinitingnan nyo. Bigas ang pinag-uusapan natin dito. Noon na naman ang nakita nyo. Che. Okay lang. Sige, thank you. Opo, hindi na po iha-high blood. Okay, last two comments at galit na sa akin ang aking future son-in-law. Kaya po pala di sila makabili sa farmers kasi naka-fix ang price. Wala po bang possibility na baguhin nyo rules? Ewan ko, tanangin nyo dun sa NFA Food Council dahil sila po ang nakikipag-usap sa LEDAC para iset yung presyo ng bigas. Hindi po ako galit sa inyo. Galit ako sa council. Sabi ni
ni Maria Angelica Handig, kung ganito po ka-critical, di po ba pwedeng bumili ang government for now at current market price and sell? Bibili yung NFA, current market price. Saan tayo kukuha ng pondo? Remember, it's a government agency and works on a budget. Wala po sa GAA natin yun. Dun sa 17 pesos lang po ang GAA natin. So, nakakulong ang NFA being a government agency. Sabi ni Ana Marie, disadvantage na puro kamote ang kainin nyo ay magkakaroon na kayo ng sakit na common eaters of fruit clubs. Merong ganon. Sabi ni Harold C, di ba sa US may subsidy ang mga farmers? Opo. Pero tanong mo sa akin if it works. Sabi ni Sheila Criste, gusto ko yata talaga ng Rev kasi dati siyang gusto yata talaga ni CabSec yung devolution kasi dati siyang namundok. Posible, hindi ganun kadali kasi mag-vacate ng dating philosophy. Di ba theory ni TP yan? Tingin ko, ang galing ni TP. Naunahan niya ako dun sa theory na yun. Pero, it's a good possibility. Pwede yun. Sabi ni Alvin, bakit ayaw i-funnel sa LGU ang distribution ng NFA? Sir naman, seryoso kayo? Talaga? Parang yung conditional cash transfer, nilagay nyo dun sa kamay. Never mind. Hindi po. Besides NFA talagang may mandato, hindi po yung LGU. Sabi ni Bernadette Prieto, excuse me, dito sa Europe, champion ng kamote. Ma'am Bernadette, ako ba po yung tinatarayan niyo o si Ana Marie? Kasi kung ako, sasabihin ko, hindi ko naman ina-advocate nga yung pagkain ng kamote kasi nga NFA rice kasi masyadong specific sa batas po. Bigas nga po ang pinag-usapan natin dito. Anyway, sino na naman yung nagre-reklamo na wala akong English? So, alam nyo, Ma'am Linda Perky, translation to English. You want me to speak in English? Kasi alam nyo, ma'am, pagka nag-i-English ako, dami rin nagre-reklamo na dapat daw ako managalog. So, what I do is ina-alternate ko. Minsan nag-i-English ako, minsan nagtatagalog ako. Sabi ni John Brent Bolado, regarding Sereno, ano po yung update? Kayo talaga, NFA ang pakay natin dito. Pero sige, dahil matatapos na, last two na yan. So, si John yung second to the last. Sagutin natin yan. Nag-order ang Supreme Court ng oral arguments on April 10 sa Baguio City. Mga magtatanong kung Baguio City daw. Bakit Baguio City? Kasi po traditionally maakit talaga ang Supreme Court kaya meron silang mga quarters doon sa Baguio. So, merong facilities then to conduct their hearings there. So, April 10 sa Baguio magko-conduct ng oral arguments. Ang nag-file po ng motion for oral argument, yung panig po ni CJ Sereno. Ewan ko kung paano nila marireconcile yung fact na walang jurisdiction ng Korte Suprema doon sa motion nila na mag-oral argument. Kayun pa man, that's their loss. That is their problem. So, April 10, oral argument po yon. Mayag yata ang Korte Suprema para ma-avoid din na mag-conduct pa ng trial in the Court of Appeals pagka may findings of fact pa na kailangan i-determine. Iyon. Last comment. Andy Talaver says, dapat gumawa ng compelling offer ang NFA sa farmers like yung NFA mismo ang kukuha ng palay sa farmers area nila to hasten transportation. Kayun pa man, sir, wala po sa budget ng NFA yan, being a government agency. One, and dun, kasama sigurado dun sa compelling offer presyo, nakapako nga tayo sa 17 pesos per kilo, di ba? So, sabi ni Ana Marie, huwag sisihin si attorney. Andyan pa rin ba tayo sa kamote? Sige. Maraming salamat dun sa mga nakinig. Yung mga hindi pa po nag-share, paki-share naman po dyan. Wala ba kayong mga kamay? Yung mga manunood nito dito sa YouTube, credit naman or credit is due. Ilagay nyo naman, kung i-grab nyo po itong video na to, ilagay nyo naman to follow Luminous by Trixie Cruz-Angeles and Ahmed Paglinawan on Facebook. Yun lang naman po hinihingi namin na kabayaran. At saka, syempre, may YouTube channel na ako, Trixie Cruz-Angeles, dun sa YouTube. Tapos, dun sa mga hindi ko nasagot yung tanong, sorry. Hindi ko kasi nabubuksan yung PMs ko ngayon. Ang dami kong ginagawa. So, yung mga nag-iintay dun sa PM, sorry kung tumatanda kayo habang nag-iintay. Hindi ko pa rin po mabuksan yung mga PMs kasi busy po kami ni Attorney Ahmed. Sumasagot din kasi po siya minsan-minsan. Kung super taray yung sagot, hindi ako yan. So, sabi ni Alma Punsalan, love you, attorney, me and my daughter, Evelyn.
ni si Alma po ito. Ay, kamusta po kayo dyan ng anak ninyo? Maraming salamat po dun sa pakikinig at pagtangkilik dito sa live sa Luminous by Trixie, Cruz-Angeles and Ahmed, Paglinawan. Hanggang sa susunod. Maraming salamat po. Everybody else, please have a good day or night wherever you are. Salamat po sa pakikinig. Thank you.